ngayon, today. Watermelon po siya. Mga klaseng watermelon po siya. Magtanim na po ako ng watermelon na sugar baby. Ito yung parang siyang onions. Pero kinakain po ito guys sa salad at saka sa sabaw. So, ito po yung iba't ibang klase ng carrots. Nasabi po nila. Meron na po siyang yellow, meron na po siyang red, at saka orange. Ito yung, meron na din ako nito. Ito yung zucchini. Meron akong Italian. At ito po yung ibang klase. Parang ano po siya, white. Light white po siya ng light green. Ito yung cucumber. Pipino po. I-try ko po to. Meron akong dalawang klase. So, i-compare ko sila kung sino ang mas open sa kanila. Magtatanim din ako ngayon ng ibang klaseng squash. Meron na po akong dalawang klaseng na itanim. Yung butternut at saka yung galing ng Pinas. Tatlo na pala. Galing ng Pinas. So, meron din akong cornichon. Ito po yung isang klase ng cucumber pero kailangan mo siyang i-harvest kapag maliit pa siya kasi kapag hindi mo siya in-harvest, magiging cucumber po siya. Ito rin po yung haricot, isang klase ng beans. Tatanim ko po siya. Meron na po ako doon. Tinanim ko na po siya before. So, itatry ko na naman ito sa iba siyang klase. Hindi siya umaakyat. Kailangan natin siya baba lang po siya. So, yan. Itatry natin po. So, ang dami ko pang patatanim kasi today nandyan si Haring Araw. Ang sarap magtrabaho sa labas kasi mainit ang panahon. So, ayan. So, atin na pong simulan ang ating pagtatanim ng mga iba't ibang klaseng mga gulay para masagana po ang ating ani ngayong summer. Tara!
Ito na po yung mga naitanim kong mga seeds. Ayan, tumubo na po yung iba. Nung karamihan po sa kanila tumubo na. At yung iba na-transfer ko na sa bigger pot. Ito po yung ano ba yan? Zucchini. This Italian zucchini. At ito po yung design, no? Zucchini. Melon. Meron din akong melon. Pero ito yung bago kong naitanim kahapon. Yung iba yan. Tumubo na po sila. Ito po yung mga herbs. May basil. Celery. No, celery. Oregano. Coriander. Estrago, cibulet, at saka what is that? Parsley. Saka po yung melon. Na-transfer ko na po yung aking hindi pala melon yan. Yung squash. Ito naman po yung beans. Yung beans na umaakyat. At ito rin yung ibang klaseng beans na sa floor lang po siya. Hindi siya umaakyat. Ayan. Pwede ko na po ito itanim sa labas. Ito po yung aking mga tomato. Na-transfer ko na rin. At yung ibang tomato, pepper, eggplant, at broccoli, cauliflower, artichoke. Yun po yung artichoke. Meron naman akong tinanim kahapon. So yan. Ang dami. So hopefully okay po sila lahat. At para masagana pong ani this coming summer. Ayan. Tsaka dito nagtanim ako kahapon ng okra. This one is from Philippines. Dinala ko to from Philippines. Ayan, ang dami po. So, ito yung salad. Puruma.